Welcome to Idoleka Siopao Parisina. Season 2 na? So, for today's videos, we're gonna show you our new life, our new environment. Yeah, new environment. Wow, new environment. So, Provincial life. yung unang videos natin is nasa Pampanga, which is province na yon. Pero siya yung napapakita natin is Sugarland. And then, dito naman sa Pangasinan, which is hometown ng aming mommy na si Pangit. Ipapakita namin yung childhood memories niya dito kung saan siya naglalaro sa butik nila. So, ipapakita namin yung, tawag dito, ma? Balasiw! Balasiw naman! Nung isa namin kasama Hacienda Lorenzo! Lorenzo na patik! Kinayo! O, dali! So, let's go! Pasok. Ito dito. Oh, sige, maglakad! Video yan. Mga cousins namin. So, ito nga pala si Lance. Si Uncle Calvaro! Ito nyo! And the one is Hulk Hogan. O, dali, dito tayo dumaan sa kabilang tulay. Kabilang tulay. Dito! Hindi ka naman makadaan dun sa kabila. Let's go! Game! Dali! Hindi! Dali na! Ate, hawakan mo yung kapatid mo. Uy, mauna kayo! Dali, ngepag natin. Game! Dali! Ang gulo nyo eh. Marunong pa silang sayo. Ito nga pala ang balas. Dadaan tayo sa tulay ng... Uy, wala na kayo! Tulay ng... Sige! Galing! Marunong lumangay! Ay, malaglag. Ayan na, tapos na tayo sa Terror Bridge. Tulay ng alanganin. Umana kami. Ay, si Diana. Paunahin niyo si Kalbo. Ayan na, ayan na. Sige. Hay! Ang ingay nyo. Ayan na, buwis buhay.
Hoy! Malaglag yan, ha? Humawak! Ayan na! Malapit na sila sa dulo ng... Ayun po ang ilog at dumi. Ayan, ayan, maraming mga kawayan. Malaglag yan sila sa Siopao. Ay, humawak! Huwag nang wala yung hawakan sa kabila. Sa kabila ka humawak. Ayan po ang tulay ng dulong buhay. Dakila! Dakila! Ayun po yung isang tulay sa kabila. At ito ang tinatawag naming balasiw. Okay na. Ayan si Siopao, hirap na hirap sa pagtulay. Ayan na, malapit na. Ayan, nandito na kami sa dulo. Yes, success! Doon ko talaga ko Sige, baba! Ito na ang Hacienda Lorenzo. Dito na kami sa mga alaga ng aking pinsa na si Orlino Lorenzo. Nagkapano yung isa? Ayan. Hinayaw. Nagkapula si Siki, habulin siya. Hindi yan. Huwag kayong magulo. O, yung mga aso, dali. Pala na kung nabulin ako ng pabo, nakapula ako. Ito po ang Hacienda Lorenzo. Malaki na ano. Yan mag-intro ka na. Ito na, dali. Ay, mag-intro na kayo. Kilala nyo na tong place. So we have now ang Balasiw. Balasiw Lorenzo. Balasiw di Lorenzo. So, let's get in. Tara. Habulin ka Siki niya na. Hindi. Yung ka sa likod ni Tito Kalbo. Para siya yung tukain. Yung ka sa likod ni Tito Kalbo. Ay, manang last pag kinanong namin si Kalbo. Dali! Ang gulo nyo naman. Mabait to. Labong, oh. A few moments later. Sige, focus mo nga si Kalbo. Ayan po, may poso din po dito. Magbomba ka. Magbomba ka. Hindi na yung bomba. Ito po, hindi bomba. Wala pala siyang ulo. O, tara, doon tayo. Doon tayo. Wala, doon tayo, dali. Madulas kayo, ah. Pasin muna itong sinana. Nagtakal na ulo na ako. Nagsisipti tayo. Sige, sipitan na kayo. Dali na, tara na. Ito ang mga baboy. Baboy ni Orlino. Ayun, si Angelino. Say hi. Say hi. Ayun pa yung baboy. Ang dami. Si Kalbo kasi ginalit. O, dali na,
Uwi na ako. Dali na. Ayun na, on. Dali. Yan, sige. Ayun, ang kambing. Kambing. O, diba? Ang dami. So, ngayon, punta tayo sa mga... O, yan, dito na. Magkan kayo dito. Nahulog ka na nga sa butas eh. Kaya, maganda rito. O, dali. O, dali. O, dali. Kawawa naman. Ay, tayo na, Gibanger. Ay, bato yan. Tara na, doon tayo sa banger. Tara. Ay, sara nyo yung pintuan, ha? Next, ano tawag sa kabilang ma? Banger. Balasiw di balasiw. Balasiw. Balasiw di banger. Balasiw di banger. Ayun naman, punta tayo sa mga tanim. Mayo ko na doon. O, dali. Andiyan na, bunin na kayo ng mga kanyan. Manang kingin si Carlo kasi. O, dali, diretso. Oy, sara nyo. Yung lalabas yung mga kwan. Dali, pasok. Guba yan? O, let's go. Sabi Sara ko mo na. pala ka sa ninuan. Dito naman tayo sa kabilang asyenda. Asyenda di Lorenzo. Nawawala. Uncle Calbruco, making shout out Kuya Braga Leo. May ka-shout out. Uncle Leo, magigigulo kami. Si Lolo Nino. Ay, pagkay tayo. Nagpangalan kayo, hindi. Pagkay. Hindi tayo nagpaalam. Amang. You know naman how much I love you. Wala tayong kapapaalam sa may-ari. Asa si Lolo Nino? Pagkay. Andun sa ano. Wow! Ang hangin! Oh, pero sinong environment di ko unlike sa mga ano ma. Puro usok ka sa atin. Oo, di ko press. Oh. Ay!
Yun. Wait lang, papakita natin, guys. Madalas ah. Wait na mapukit. Ano ba yan? Kaya na naman yung nanuno ka. Ay, yung ulo niya. Ayan na. Ma. Asan siya? Andun ah. Ayan, yun na mo. Alis ka dyan. May naway niyo kasi. Ready to fight na. Ready ka fight na siya, huy. Ready to fight. Sige, video kita doon. Ready to fight na. Guys, sa akin naman nakaharap ang camera. Guys. Gagi. Re. Okay, huwag niyo ako saraduhan ng pinto. Ay. Mayan kasi, malantong ka. So guys, alis na kami ko sa Balasu ba? Balasu. Ayoko na bumalik. Next one is, saan naman? Amyanan. Amina. Amyanan. Tapos kayo.